Ginaganapang ko lang natural. Kaya nagapang ko na mautal. Nalaban sinagal ginapang minahal. Katagal na ako kung tumagal. Tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso kalabalaban na batang alabang. Kinalakihan na galing-galing. Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malain na malain na malain na palain. Naratay patay ako na pailing. Mga nanawan na di ko pwede baguin. Di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tinga na kalang abusugin ko pa din. Kahit kabisa doon nakalatiin. Alam ko na main mo naman nagbabantay. Kung paano ako sasablay. Masyagong nagkaantay. Kung kailan ako tatamlay. Ang alaylay. Yung mga laway-laway na makita ako na mahina o may na manirang alay. Nakalay na mangila kasi ko walang pinakitang hindi mamatay. Masarap mag-rap ang dami nagbago. Dami nagbago mula nung kilalanin ng tao. Dami nagtulak sa'kin palaging maging ganado. Palaging plakado pag gumalaw palaging planado. Dami pasabaw kailangan pag malawak ang sakop. Ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Saan ka aabot? Takutin lahat ng makot. Yan dami pagod ay may sukli pag di ka madamot. Kung di ko sinaga baka nauwi na sa wala. Ganun ba na to kalala? Kita mo naman na pala. Paano ko hindi ko ginawa? Yung iba di makahalata. Malaki na anak kataya. Marami na pwede mawala. May hindi na pwede pabaya. Hindi pwede puro mabaya. Baka sa uli mapahiya. Totoo na para himalalong simula sa iba pasiligala. Matagal ko din ang katapang kasi kumadamada. Pero kalada naman na kita binabaan. Marami pa nagdududa. Pero kulong kasi uuna. Ngayon kita man namumuka. Tumutubo na. Pagkarami ko nakukuha. Pero di pera nalulula. Sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba. Kulit na rin na may bago kung maabangan. Sa tuwing may ilalabas na bago. Hindi ginawang pambawi. Sa nakagalig palagi. Para masalin sa liganahan. Di iba ka bago ko hanapin. Di iba naman nabababawan. Pero di na para atupagin. Tigas na nila maunawaan. Naimbos ako pinapalalim. Kahit pa paano malang ko na pa kumunti-unti. Gumalaw ng pino, hindi may tatangging. Iba di na laking mampi. Tila may anting-anting. Sa galing malayo ko tinga naging kambing. Sa dami ng hinahin na butahe. Pinaakalay malaking kanting. Yung iba na kalakal. Sa pangalan ng saka. Nagiging malalapit na lalapit na balikan na pinasa. Gumagawa kita gumagawa iba lang malasa. Para maipakita ko din ako gumagawa ng basta-basta. Ngayon lalo pa nananabi. Kasi meron ang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko nito dadalhin? Subok na subok na yung lagi niyong sinasubok nun. Yung mga nag-ubok, yung malumubusok, nakamalutong ba? Ito na ba yun yung mga sinabihan yung gonggong? Sa tuktok na kami tumutugtog na yung hindi na matutunton. Tsaka ratag nyo na rin pataas kami na pataas. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas. Sa amin na itong palabas, pabanas kayo ng mabanas. Pagkausap pa pinaas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at paano. Kasi kitang-kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili na lang ng tinatalo. Oo, wala nang iba halata kasi kanong yung uso na iba o diba yung iba na bura. Hello sa inyo lahat, magandang gabi. Ayos ba tayong lahat dyan? Naririnig ba tayo na malinaw hanggang sa dulo? Yan. Sige, eto next song ko. Pakiusap ko lang, painggan nyo ako maigi. At sana mag-enjoy kayo. Ang title ng susunod kong kanta ay Batugan. Let's go. Say hey, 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 hey. Sipag pagtututulog, kaya pita ka po yan. Imbis pagbanat ng buto, nagkunat ang butong may kasamang higab. Ganong kataman, kabayabas ang magaling, magabang na malalaglag. At pagtataka ka pa kapag sabol sa mo, wala ka na nakakapkap. Hilig ko sa teka muna, kaya imbis sa lapian nakuha mabuta. Punto ko sana makuha na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuha. Anong mission mo sa lupa? Magpatigas ng batuta, paramihin ang populasyong ganyan ba talaga? Pag walang ambisyong mataas, pinalulula. Buti pa tupa.
ikaw puro angas to. Halata nagpapanggap pagka sa labas nandun. Iba-ibang palabas kaya madalas pagmon. Akala mo lang nakahabol ka na pero di ka pa nakakaskot. Ilang pala yung tulog yung pwedeng may mapanaginipan. Di na pwede na lahat ng gusto idaan sa hilingan. Pag may nahilingan, di madalian. Ba't di pagigihan si KK magpursige kasi di pa huli. Pero sa iyo nakadepende, di yun nakabase ka sa swerte. Di lagi pa pwede na, pwede lang kung pwede nga. Isipin na wala bagay na hindi pwede. Siyempre, di araw-araw ang 25 ng Disyembre. Darating at darating ang peste. Yan na dapat mo magandaan kasi buti pa yung leche. Plano may plano kahit leche. Akala ko ayaw mo ng dilata, pero lagi ka nakahilata. Akala ko ayaw mo tumunganga, pero inuuna mabunganga. Akala ko gusto mo ng biyaya, pero lagi ka nakatihaya. Sarili mo din ang dinadaya, kasi sa katamana mo siya niyaya. Dapat kasi di ka pumapaya, o di naman na mahihirapan. Tsaka ikaw di na manghihinayang, masasayang. Hoy batugan, di ka pa mayaman, wala ka pa matabang wallet. Bakit di ka makabangon, baka sa mukha mo tapos unan mo naman magnet. Sahiga, akala mo biyaya sa iyo kung sa lalapit. Iba ka hanip, sinagpapanik. Sanay ka bang walang budget o sadya wala ka ng target. Yung iba naman ang nakamati, meron di ka kaibang mindset. Kaso lang hindi natin alam kung ito ba talaga nila ang ginagamit o gumagamit. Pag wala at pagkakailangan ay sa patalim kumakapit. Pag walang arip, sige ang dalim, sige ituloy mo pa pare hanggat hindi ka pa sumasabi. Sana malaman mo sarili mo na sanay na puro kahingi. Alam mo naman siguro sa sarili mo hindi yan nakakabilib. Tapos siya pa yung galit siya sa pilitan. Yun naman ang di ko maintindihan. Di mong imposible, di mo rin kainisan. Kahit pa ulit-ulit mo masigihan, dali ka na kahit ang isip ay sa mulang indian. Sa mga narinig mo sana nakatuto ka para matuto ka na sila ulo ka. Ang sakit mo na sa ulo kasi baka yung sakit mo nga ay nasa ulo. Pag di ka kumilos ay hindi ka tutuka. Kapag hindi ka mumuya, bubulo na ka naman. O di kaya may bigla man ay bubula. Kasi hindi ko labanan ang pati ka sa mukha kaya matutumaya. Palakpakan naman.